Welcome sa Clearbans Channel mga katiktik. Ngayon, magbabypass tayo ng mag-remove ng Google account ng this is C35 mga katiktik, RMX 3511. Yan po yung model number niya. So ito ay latest security patch mga katiktik. So ipapakita ko sa inyo kung bakit at ano ang mga error kapag latest security patch. So unang-una mga katiktik, tap natin to. At yan, on natin yung talkback. Yon. Voice commands are not available during setup. Voice commands are not available during setup. So kung mapapansin nyo mga katiktik, voice are not available during sit up ang nakasabi mga katiktik. So hindi po tayo pwede gumamit ng talkback. Hindi po siya nagpa-function mga katiktik. So tinry ko po ng ibang way dito mga katiktik. At kailangan natin nakakonect tayo sa wifi. Ayan, next lang natin at itap natin tong parang settings dito. Ito yung isang way that na itatry natin mga katiktik. So ito share. Ganyan lang mga katiktik. At nearby. And then turn on. Turn on mga katiktik. Ganyan lang. Tapos need share settings. So ito yung isang paraan para ma-bypass natin. Kasi latest security patch siya mga katiktik. So share article and then hanapin natin dito mga katiktik yung messages. Yan. Kailangan natin dito mag-message. So ita-type lang natin new message. Tapos ang tawag niya mga katiktik 911. Ta-type lang natin 911. Or pwede ka naman pumili dyan sa mga contacts niya. So 911 lang. Tapos buburahin natin to. Ang nakasulat dito na default, buburahin natin. At syempre, ita-type natin ang www.youtube.com. So, yun po yung ita-type natin. So, pag na-type na natin, sisend lang natin yan mga katiktik. Ayan. So, pagka na-send nyo, i-refresh nyo yan. Dapat may makita kayong YouTube na icon dyan. Ayan. At yan ang itatap natin, yung YouTube na icon. Yan. At papasok tayo dyan sa YouTube mismo at doon tayo papasok sa browser. So, ganun lang ginagawa natin mga tiktik settings at about phone and then YouTube terms and condition. Ganyan lang. Tapos, accept. Yan, accept lang tayo. At, siyempre, tatype natin dito sa address bar ang kanyang website para doon makapasok tayo sa settings. So, ito yun. Ito yung website niya. So, abangan nyo mga katiktik sa loob ng settings. So, ito ng surprise dito. Pagpasok natin sa settings, at yun, makikita ko nyo nga yung ano niya, C35, yung model niya mga katiktik is C35. Android 12 siya pero latest security patch. So ngayon, pag tinap natin yung ano niya mga tiktik system settings at pinuntahan natin tong reset option, is hindi po siya napipindot. Hindi po siya pumapasok mga katiktik, kaya isa din yan sa isang problema natin. At isa pa mga katiktik, sinubukan ko yung ano niya mga katiktik, puntahan yung apps at hanapin yung Google Play Services, is hindi rin po napipindot mga katiktik. Ayan, hindi po talaga napipindot. So, ang ginawa ko na lang mga katiktik is tinurn off ko na lang yung ano natin, C35 at pang RMX C35. At nung na-turn off, inopen ko yung unlock tool at pumunta ko sa spread room. Piliin natin yung Realme at syempre yung correct model niya na RMX 8511 mga katiktik o C35. So pag napili na, i-click mo lang yung ano, yung erase FRP. At pag na-click mo na, pindutin mo yung volume down ng cellphone at then saksak sa USB data cable na Type-C. At hintayin mo mga katiktik na matapos mag-load ang ating software. So merong nakalagay dyan na erase FRP okay. Sa huli mga katiktik, ayan o, erasing FRP okay. So okay na po at automatic mag-restart yung ating Realme mga katiktik. At pagka-restart niya, is isi-set up nyo na lang hanggang makarating kayo sa home screen. So, ganyan talaga ang process kapag latest security patch mga katiktik. Kailangan natin ng software para ma-remove natin ang Google account. So, sa ngayon, wala pang manual bypass nito mga katiktik sa latest security patch. Kaya, need ng software. So,
Kung kayo ay may unlock tool, sana nakatulong dito sa inyo mga katiktik. At hanggang sa susunod ko na video tutorial. Maraming salamat po sa inyo. At abang-abang lang sa ating mga update dito mga katiktik sa ating channel. Sa mga update na security o kung paano-paano. At yun lang, hanggang sa susunod ulit na video. Maya-maya ulit, meron na ulit na video.